O yan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh. Udah na. Oh. Ayan na, Bagwis. Oh, si Bagwis mga kasinag. Oh. Ayan, oh, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, dinala na. Oh, yun, ang lakas na talaga ni Bagwis. Oh. Ayan na. Dala-dala na sa taas ng nyug. Ayun. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Si Bagwis mga kasinag, kahapon wala. Pero ngayon bumalik. Ito, may ipapakita ko sa inyo mga kasinag pagkain ni Bagwis. Shoutout pala kay anong pangalan ni Imboy, yung sa Team Lakas. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. Shoutout sa kanya. Kakatukayo ko yung mga kasinag ay. Dialhan niya ako ng daga. Ayan mga kasinag oh. Ayan, tas ito oh. Ayan. Dialhan niya ako ng mga pagkain ni Bagwis. Kasi yung palay niya mga kasinag kinakain na ng daga. Ang ginawa niya, hiniram niya yung pantrap ko. Kada nahuhuli niya, diadala dito sa akin. Ito nang ipapakain natin kay Bagwis gayon. Buhay na daga. Sa mga pala dyan pasintabi po sa mga nadidiri sa mga daga, pasintabi po ito kasi mga paboritong pagkain ng mga agila. Yung mga ganitong uri ng hayop na mga daga. Paborito lalo na si Bagwis mga kasinag. Gustong gusto ni Bagwis to. Hindi na muna karne ang ibibigay ko sa kanya. May karning manok pa sana doon, ako niyiluhan. Pero buhay muna ang ko ngayon. Ang ibigay. Ito muna ang buhay na dagang ibigay ko ngayon. Subukan natin mga kasinag na buhay ang ibigay ko. Talian ko lang sa paa itong daga. Tawagin natin. Andito kanina eh. Paglipat ko kasi nung kalabaw mga kasinag kay Magayon, andito siya. Andun sa Nara. Sigawan natin. Bagwis! Bagwis! Nung nakaraan mga kasinag, ilang araw siyang nawala. Pero kahapon lang siya hindi umuwi. Nung isang araw dito siya, kahapon lang hindi umuwi. Tas ngayon umuwi na siya. Siguro nagutom. Bagwis! Andun mga kasinag oh. Andun ko siya nakita kanina eh. Malayong Nara na yun oh. Hindi ko kasi makita mga kasinag ang zoom, kung paano i-zoom itong GoPro. Hindi ko alam. Ilang beses ako nanood ng tutorial, hindi ko makuha. Bagwis! Ayan pala, kasama ko si Pitoy. Ito pala mga kasinag, kalabaw na ito. Kalabaw ni Kuya Melvin yan. Si si Tunying. Tunying yata yan, Tunying. Oo, si Tunying nga yan, kalabaw na yan. Tapos yung kalabaw ko mga kasinag, andun man sa kabila. Dun malapit sa may kay Bagwis dun. Bagwis! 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 Puntahan natin mga kasinag si si Bagwis. Yan, nakakalabaw ito ni Kuya Melvin. Ito Nying. Yan. Yan. Turo ito mga kasinag, turo. Pag lumaki ito, tapos si Magayon, ito ang babaraho kay Magayon. Yan gandang klase kalabaw mga kasinag, ang laki. Si Magayon, andun. Nilipat si Magayon. Bagwis! Hindi ko kaya din yung telescope. Saan daw nakadapo yun? Bagwis! Mga kasinag, ito na pala yung daga oh. Ayan oh. Nakita nyo mga kasinag? Ayan. Buhay ito. Tinalian ko lang sa paa. May cable tie kasi akong maliit sa bahay. Ayan ang itinali ko. Kasi kung tatalian ko sa buntot mga kasinag, maano yung buntot niya? Malambot, baka maputol, baka wala lang, baka hindi makain ni Bagwis, matakbuhan si Bagwis. Kaya sa paa ako nilagyan. Tingnan natin mga kasinag kung anong gagawin ni Bagwis dito. Has na yun. Pitoy, uwi muna, uwi.
Pinauwi ko muna si Pitoy mga kasinag kasi manggugulo lang yan dito. Guguluhin lang yan si Bagwis. Dito ako dumaan. Dito natin pakainin. Hindi yata si Bagwis kay magayon. Hindi si Bagwis. Ay wala. Saan yun? Hindi ko makita. Doon humuhuli si Bagwis mga kasinag sa kabila. Pero hindi ko siya makita. Bagwis! Bagwis! Nasaan ka? Bagwis! Ayun sa itaas ang nyug. Bagwis! O ito, pagkain! Bagwis! Ayan ang mga kasinag. Pasintabi po sa mga nadidiri sa daga. Ito po ang papakain ko ngayon kay Bagwis. Ito kasi ang paborito ng mga agila. Bagwis! Bagwis! Ayun si Bagwis mga kasinag. Ayun sa itaas ang nyug. Bagwis! Ayan na, ayan na, ayan na. Bagwis! Bagwis! Halika na! Bagwis! Ayan na, maluin yung daga mga kasinag, gumagapang na. Oh, halika na, ayan na si Bagwis, ayan. Okay. Oh, baba ka na dito. Diba? Ang galing ni Bagwis mga kasinag. Tawag lang natin. Lumalapit na siya. Oh, Bagwis oh. Oh, Bagwis. Oh, ayan mga kasinag. Ayan si Bagwis sa itaas ng nyug. Tapos yung daga. Ito. Nakakatalon pa. Kakatalon pa. Matibay pala yan kahit may tali ng ganyan. Nakakagapang pa, ang bilis pa. Bagwis, baba na dyan. Baba na. Ito yung pagkain mo. Oh, yan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, udah na. Oh. Ayan na, Bagwis. Oh, ayan si Bagwis mga kasinag. Oh. Ayan, oh, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan. Ayan. Oh, dali, tatakbuhan ka na. Hulihin mo na. Pinawi ko kanina mga kasinag si Pitoy. Ayun si Pitoy sa kabila. Doon pumunta. Yan, huhulihin na niya. Galingan mo na para matuto ka manghuli. Sige na, banatan mo na yan. At baka makawala pa yan.
Dali mo, tatakas na. Pag nakatakas yan, ang mahirap dyan mga kasinag, makatakbo dyan sa gubatan. Kahit ano siya, nakatali na yung 4 na paa, matibay pa rin tumakbo. Mahina kasi bagus mga kasinag, pinapakaramdaman pa niya. Takot na takot yung daga mga kasinag, oh. Talagang pilit sumusuksok. Ayan na. Okay. Yan. Oh, sige. Yan, very good. Ayun, kala ko matatakasan si Bagwis mga kasinag. Nakuha agad ni Bagwis. Ayun, oh. Ayun, nadampot na ni Bagwis. Malupit na si Bagwis. Ayan, dala na ni Bagwis, eh. Hawak na ng paa ni Bagwis. Kala ko makakatakas mga kasinag kasi bunot yan, eh. Puro tambak na bunot yan, oh. Kala ko makakapasok pa sa loob niyan. Kakalkal sana tayo ng wala sa oras. Ang kisig na talaga ni Bagwis. Malupit na. Sige na, ilabas mo na yan dyan. Labasan na. Sige na, ilabas mo na dyan. Banatan mo na yan. Yan, inilabas na. Oh, 'di ba? Ang bait na ni Bagwis mga kasinag. Ang bait na uli niya. Lumalapit na talaga uli siya sa akin. Simula ngayon mga kasinag, puro daga ng pagkain niya. Hanggat may pagkain na daga dun, yun na lang ipapakain natin kay Bagwis para hindi ako magparakatay ng manok. Hanggat may nahulin daga. Pero pag wala na mga kasinag, baka manok naman. Di ba? Ang kisig na ni Bagwis. Sa totoo lang mga kasinag, napakakisig na ni Bagwis. Ako'y natutuwa pagka ganyan si Bagwis. Yung laging malusog at masigla siya. Sa totoo lang mga kasinag, hindi pa ako nakapagpakain ng baboy. Si Mrs. kasi pumunta sa bayan ng Seruma. Ako na lang ang naiwan sa bahay. Binili niya sa akin na ako na lang magpakain sa baboy, kaso hindi ko pa napapakain. Kasi yung alaga namin baboy mga kasinag, si Mrs. lagi nagpapakain nun. Kasi nga pag ako nag-aalaga ng baboy, hindi palaki yung baboy, paliit. Iwan ko kung naniniwala kayo sa mga ganyan mga kasinag, yung
hiyang-hiyang din ang pag-aalaga ng baboy. Kasi dati noon ang baboy namin may isa kaming inahin. Nung ako'y nag-aalaga, ang baboy paliit siya, namayat. Hindi lumalaki. Kaya si Mrs. ang nagbabahog ng mga baboy sa bahay. Tapos ako lang nagpaparatabo, nagpaparasak doon ng tubig. Ngayon mga kasinag, may tubig na, may water pump na. Salamat pala kay madam. Pinadalhan kami ng motor sa tubig, tapos yung tangke, yung drum, kaya may supply na dun. Kaayos ko lang kahapon mga kasinag, pero hindi pa tapos siya, kulang pa ng mga pusit. Ayan na si Bagus. Sa ulo talaga mga kasinag, sa ulo talaga niya hinuli. Yan ay patay talaga palang. Sa ulo ang ano niya, dakot. Siya kaya niya dadalhin yan. Yan na, dinala na. Yun, ang lakas na talaga ni Bagwis. Ayan na, dala-dala na sa taas ng nyug. Ayun. Ang lupit na talaga ni Bagwis. Pero hirap pa siya mga kasinag. Di ba mga kasinag, nakita nyo naman. Ayan, dito pala si Pitoy. Pitoy! Choy! Ayan lang si Pitoy mga kasinag. Tumago pa lang dyan. Pinauwi ko kaya kanina. Ayan Pitoy! Hindi na si Bagwis galit kay Pitoy. Friend na talaga sila. Hindi na siya galit. Ayan pala, nakatago lang pala si Pitoy dyan. Nakita niyo naman kanina mga kasinag, kung dalahin ni Bagwis yung daga. Malaki na yung daga na yun mga kasinag, pero talagang hirap si Bagwis. Nahirapan din siya. Ando na sa taas ng nyug. Pitoy! Ano mang hinahanap mo? Pitoy, ikaw pasaway ka rin, pinauwi kita, hindi ka pala umuwi, umikot ka lang. May pinagmanahan ka talaga. Hindi ka nasunod. Kasi magayon mga kasinag, ayun sa sulok, ayun, nakalugmok. Busog siguro yun. Kasi kung hindi yung busog, hindi lulugmok ng ganun. Subukan ko pala, baka painumin ko pala mga kasinag. Update ko kayo kay magayon mga kasinag, painumin ko. Nakita nyo naman mga kasinag si Bagwis, na-update ko naman kayo. Sana hindi umalis. Dito na muna si Bagwis. Kasi nung nakaraan, andito siya kahapon. Umalis. Di ko alam kung saan pumunta. Ngayon, bumalik naman, gutom siya. Kaya nakita nyo mga kasinag, binigyan natin ng buhay na daga. Hindi man ni Bagwis makakain yun mga kasinag, yung cable tie, yung itinali ko sa kanya. Kasi hinabaan ko talaga yun para hindi niya malunok. Kasi kung maiksi yun, at kung puputulin ko pa yung parang yung sobra niya, napakatali ko, na baka malunok ni Bagwis Kaya okay na yung mga kasinag na hinabaan ko at hindi niya malunok kasi makunat Ayan si magayon, naka suksukan sa gilid. Ayan mga kasinag si magayon. Busog yata ito. Baka nauuhaw. Painumin ko pala. Tinali ko yan dyan kanina mga kasinag Yan, nilalaro naman ipitoy. Morning magayon. Ayan, magayon mga kasinag gutom mo. Medyo kupis. Ito kasi mga kasinag, pag nagpantayan, busog na busog yan. Ito naman kasing kabila na ito, sa tubig ito Yan lubog ito. Tubig kasi ang kabila nito, tapos kabila nito pagkain. Diba napakabait? Wala na itong kuto mga kasinag, wala na ring lisa. Kasi inahitan ko siya. Pero ipakaahit ko sa kanya, natubo na yung mga balahibo. Nagtubo na ulit. Inahitan ko yan. Dalhin natin mga kasinag doon sa Minara. Painumin ko doon. Baka nakapainom ito Kasi kahapon hindi ko siya napainom. Ito kasi si magayon mga kasinag, pag minsan tanghali, hindi siya nainom. Nainom siya pag minsan sa umaga o kaya hapon. Bihira siya mag-inom sa tanghali. Gusto niya tutubog.
Kaya mahina sa tubig to. Kaya pag may pupunta daw ng mga veterinarian mga kasinag dito sa Seruma. Dito sa barangay namin. Sa mismong barangay sa Bubuan. Paturukan ko uli ito ng vitamins. Tapos ano natin, papurga uli natin. Napurga ko naman to. Ipapurga ko ulit. Nilalaro kasi ni Pitoy. Yan Yan, tiyan mo. Yan. Hayaan natin mga kasinag. Anong gagawin to kay Pitoy? Yan. Yan si Pitoy. Sa totoo lang, napakasirot ni Pitoy mga kasinag. Napakakulit ni Pitoy. Takbo-takbo man. Ayun si Bagwis sa itaas ang nyug. Doon sa nyug na yun mga kasinag. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo. Yung nyug lumababa. Yung nyug lumababa. Sige na, dali doon sa Minara. Mag-inom ka ng tubig. Hindi ka na. Hindi na. At pagka uminom na ito mga kasinag, or hindi man tuminom o tumubog na agad, tawag nito, bahugin ko naman yung mga alaga namin baboy. Ayun, sasab-sab. Yun. Ayun si Bagwis, humuhuni. Nakatago sa nyug mga kasinag si Bagwis. Gustong kumain ni Magayon, kaya pakainin muna natin to. Hayaan muna natin dito. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng ating viewers, subscribers. Thank you so much mga kasinag. Sa totoo lang mga kasinag, sa araw-araw na pagsubok ng mahal na Panginoon, laking pasalamat ko talaga. Kasi biniyayaan niya ako ng napakagandang mga alaga. Kagaya nito mga kasinag, si Magayon, si Bagwis, si Pitoy. Ayan, mga alaga natin na napakaganda. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa paggabay niya sa atin sa araw-araw. Kaya thank you so much talaga mga kasinag, sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Salamat mga kasinag, hanggang dito lang, bye bye.